Hi guys, good morning. Welcome to another mukbang, Filipino food mukbang. So today we're gonna be eating Filipino breakfast. Typical Filipino breakfast. Anong nasa harap natin, ma? Itlog. Itlog, sausage. O kaan. Kakagising ko lang talaga. My mom prepared all this. So thank you, mama. Then, bulad. Ang bulad, ang paksiw. Napay paksiw. Ay, meron kaming paksiw, meron kaming, anong bulad na tuyo? Sayo. Meron Sige kaming na, tuyo. gutom na ako. Gutom na. Eat na. Kape. Meron kaming kape. I have my French press here. We have spam nirito sa with itlog. Di, padoot yung kuan. Paksiw. Tapos Yan na. merong sausages. Ang tuyo na bulad. At may itlog. Siyempre rice. Itlog talaga na. Okay, kain na guys. Let's eat. The sound is coming from galing sa kapitbahay namin sa radyo. Nagpaparadyo. Kakagising ko talaga guys. I'm so tired. Hinahini lang maki-diet. Anong oras ka na? Umuwi ka gabi. Ako? Alas 11. Nag-gym ha? Alas 11. Asan si Diyos? Alas 12. Bago niluto rin mo ron, karaan ni. Mo na. Giinit. Giinit na ni? Karaan din ni? Kapo na. Kapoy na. Kung kay unod. Oo na. Pero pang May pandesal. pandesal yun, niluto namin. Homemade pandesal. Kagabi. Nami ang paksiw doon. Ano ito? Kami yung sausage. Kapag siya man siya, pagkulo niya gabi. Ga? Nagkakaon siya panihapon, paksiw. May ketchup. Nakasulod. Ito pa may daghan dito. Ano? Ano ba kung breakfast na. Sa Pilipinas, ano na? Gabi Opposite, na ngayon. no? Opposite. So, gabi na. Dinner. Dinner time na sa Pilipinas. Next time, mag-ano tayo ng isda. Usually guys, hindi ako kumakain ng breakfast. Ano yan? I don't eat breakfast. Pero ako, breakfast eater talaga kasi pag nasa work, ano na, talagang energized condition na. Ako Tapos, hindi. I have a full meal and then, kahit wala nang, hindi nakakain the whole day, okay na ako dyan. Sarap ng paksiw. Yeah, kung kagaya nung, ang paksiw talaga. Good combination. Rice ng konti there, please. Ang, kagaya nung one time na in-interview si Angel Locsin. Ay, idol ko talaga si Angel Locsin. Ay? Oy. General's daughter. Si mama nanonood ng General's Daughter. Yeah, Angel Locsin. Tapos sabi niya, ano daw siya, breakfast o pareho kami. Okay. Breakfast, So hindi ako daw siya? nagbe-breakfast. Breakfast eater daw si Angel. Kaya pareho lang kami ng idol ko. Idol mo siya, ma. Idol, yeah. Generals, nagsubaybay ako ng drilling na kaysan si Tiago. Naunsa naman daay. Tiago o si Janina. Nasa sa korte, nag-trial na. Oh my God. Trial na. Ang trial mo sa may kaso. Kaso, daghang kaso si Tiago. Kami ang bulad. Bulad combination sa paksi ug bulad. Wow. Bulad paksiw. Sausage. Ever since pinatuyo tong shed na dito, palagi nang kumakain sa labas. Wow, social kumakain sa labas.
Mm. Sa labas na kumain. Labas ng bahay. Kasi nilabas na ang table eh. Ang lamisa. Sarap. Mapapalakas ang kain. Hindi pa naman ako nagbe-breakfast. Napalakas? Napadami. Ay, napada. Makapalakas din. Ha? Alam mo, sa high school, exempted ako sa Filipino. Wow! Wala, may ano lang. Takpan mo yung dessert. Ba't ka naman exempted, ma? Exempted. Wala suka. Yung ano ko, grade ko, A plus. Oh. Wala nang suka, ma? Naman. Ano ka? Suka at ketchup? Ha? No, wow. Paksiw, please. Paksiw, please. Kadaming kain. Hindi ko kumakain sana. Ayaw mo? O sige na, stop na. Okay na. Sarap. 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 Okay, paksiw. Please. So, nasa bahay. Nasa golf ako, guys. Kasi may photoshoot ako today. Family photoshoot. Ito nga family day. Random. Hindi ko kilala. Tama-tama talaga yung paksiw. Dapat pag magpaksiw, ang gusto ko talaga may suka. Na medyo maasim. Pero i-balance mo lahat pag magtimpla na. Wala kay danggit. Pa? Meron pang danggit. Paluto. Nasa fridge. Pero, yun nga lang. Di ba ayaw mo na mabaho na bahay? Sarap. Sarap. Tapos yung kape ni mama, 3-in-1. Yung kape ko, yung black coffee talaga. Na pure. Totoong kape. Doon, Lugay ko na. nada may bisita karong kuan. Karong September. 5, 6, 7, 8, 9, 10. From Pilipinas. Sila ba ni kuan ba, Auntie Emma? Katong sa Bohol gani nga katong ni dito ta sa ila na Nasa Canada? Na sila sa US karon nakakuha sa visa sa Canada. Dayon. Then mo sulod sila Canada. Sige. 5 Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Kano sa? Tuesday uli siya September 5 tanay mong schedule kay muhangyo mi ni og usa ka adlaw nga pa tour guide sa Toronto kami. Sige. Kuyog ni Papa pero dapat Pisa ikaw kayo, Sierra? siya ra og yang bana. Wala na sila anak ba ya? September. 5, 6, 7, 8, 9, Oh, libre. Wala dyan ko'y buhat. Ha? Really? Sige. Wala umang ganito. Usa ka adlaw ang i-spend nato na naapoy isa ka adlaw ba dito sa Toronto ba? Kay ko may na sweeto dito sa Toronto so. No pa. Hulat na lang akong leave ma-approve. Next week pa kay wala man among boss, nag-holiday man. So September 5 diri ra sila sa balay mo stay. Anong patulugon? Sa basement ra hoy. Piuhi-tuhi. Okay ra man ra. Hindi ka kayong kuan. Okay Kubot. ra to. Then kay wala man ako man siyang ingnan nga wala man may extra bedroom. Okay ra mo sa basement siya. Oh sige, bahala bisag asa man ning patulugon. Kaon sa inyo na palinti mo na. Hindi friend lang. Iyang ba na classmate naman ni Papa sa high school. O kabatch. So Toronto. Tuyon ng amor. Dili silang Papa kauban sila sa player sa una. Kabas po ng amor. Oh, siyempre. Then
So, siguro, it's either Saturday, mag-leave naman po ko, ana. 6 days akong leave. Yeah, so Saturday, it's either Saturday or Sunday or any day nga ma-set na to. 1 day sa Toronto. Sige. Sige. Sarap. Idol ko talaga si Angel Locsin. Ano bang story ng General's daughter, ma? Kasi si Angel Locsin, anak ng General. General daughter si Angel Locsin. General's daughter. Sa baby siya, kinuha siya ni Tiago. Sige guys, yun lang pong breakfast namin. Thank you. Uy, yung pandesal ma, hindi pa natin na-try. Oh, again. Kagabi ako, dalawa. Ang dalawa ka. Ako, dalawa yung sa akin. Yan. Thank you guys so much for watching. See you next time. Walang energy, kakagising lang. Bye guys.